Magandang araw mga ka-Woody. Wala tayong project ngayon. So ang gagawin natin ngayon ay magre-repair lang tayo. Binabaklas ko yung mga kahoy kasi sabi ng may-ari papalitan na nga. Kasi medyo luma na at inaalay na daw. Syempre wala naman tayong project kaya tinanggap ko na. At syempre malapit na natin matapos ang pagbaklas. At yun na nga mga ka-Woody, nandito ako sa labas ngayon kasi nagtatabas ako ng ipapalit natin ng mga kahoy. Medyo mahirap nga lang huminga kasi sobrang lakas ng alikabok. May natabas na pala ako kanina. Medyo marami yung kailangan natin kaya magtatabas pa tayo. Yun na nga mga ka-Woody, unti-unti ko lang inaakyat yung mga kahoy. Pagkatapos natin mag-akot, mag-uumpisa na tayo. Yun na nga, natapos na natin yung paghahakot. Umpisa na natin yung pagkabit sa kahoy. Nagpalit na pala ako ng damit dyan kasi puno na ng alikabok yung damit ko kanina at basa ng pawis. At yun na nga, nag-umpisa na ako magkabit. Nakakapagod yung gantong trabaho, lalo na kung ikaw lang mag-isa. Pero syempre, meron tayong pamilya kaya dapat laban lang. Yun na nga, malapit na natin matapos ang side na to. Tapos dito, lilipat naman tayo sa kabilang side. Kung napapansin nyo yung balde sa gilid ko, sa may bandang bewang, lagayan nyo ng pako. Talagang isinabit ko siya sa bewang ko. Kasi alam nyo na, mahirap naman mag-akyat baba. At yun na nga, nandito na tayo sa kabilang side mga ka-Woody. Medyo nahihirapan nga ako kasi masikip ang side na to. Tapos medyo may katabaan pa ako. Siya nga pala mga ka-Woody, ang bahay pala na ito ay luma. Pina-repair lang ng may-ari. Siguro mga 1940s pa tong bahay na to. Tapos ang gusto ng may-ari, ma-maintain yung original na design. Kaya kung napapansin nyo, parang walang nabago. Yun kasi ang trabaho natin ka-Woody, mag-repair at mag-preserve ng mga antique na gamit o antique na bahay. Kaya kung may mga antique kayo na gamit na malapit nang masira o itatapon na, dalhin nyo sa akin at ako magre-repair. Ako nang bahala magpaganda at ibalik ang tamang kalidad ng inyong gamit o bahay. At yun na nga mga ka-Woody, malapit na nating matapos. Baka pwedeng pa-like and subscribe naman dyan. At ito na pala ang resulta mga ka-Woody. So hanggang dito na lang mga ka-Woody. Hanggang sa muli.